Ayan, nandito po tayo ulit dito sa Berlumabin Gabaon TV. Ano po? Nakapag-live lang din po naman sa ngayon kasi nakikita naman natin yung mga nangyayari sa ating bansa po. Ano? So, talagang complicated na po yung ating sitwasyon. Kasi nawawala talaga yung unity sa ating bansang Pilipinas. Kaya hindi pa rin nawawala yung sinabi ni Dr. Jose Rizal, ano? It's useless to be a leader into a divided society. Sabi niya pa yun noong panahon pa ng mga Kastila at nangyayari pa rin hanggang ngayon. Ano po? Para sa akin lang kasi napakalungkot na bakit di na lang kaya magkaisa muna ang ating mga kapwa Pilipino, ano? Kasi lahat po tayo ay mga Pilipino rin. At maliwanag naman po na it is mandated from the Constitution of the Philippines, ano po? Na mayroon pong 6 years terms po, hindi po tenure yan. 6 years terms po ang isang presidente. Kaya mainam lang po na dapat patapusin na lang at magtulungan na lang po. Bira po ako nagblablag ng mga ganito kasi current and political issues ang mga yan eh. Kaso lang iniiwasan ko din kasi ayaw ko din sana. Kaso lang sa nakikita ngayon, kaming mga OFW syempre nakikita din namin yung mga nangyayari sa ating bansang Pilipinas. Napakaganda po kasi na hindi lang naman po political power ang pinag-uusapan, mayroon din naman socio-political, di ba? Socio-political economics. Napakaganda po kapag maganda yung programa po ng isang gobyerno na nakukumpleto niya po yan. Ayan. Kaya ako sa current administration, ako po ay saludo. Saludo po ako, hindi po sa Ilocano lang din po ako. Ako'y saludo dahil isa po akong Pilipino at tama po yung tinatahak at ginagawa. Lumalakas po yung sovereignty natin sa ngayon. Bagkus hindi ko sinasabi na nung mga nakaraan na hindi po malakas. Paiba-iba po ang pananaw pero hindi po masama na yung sinakop ngayon ng ating administration ay package po talaga yung kanilang ginagawa. Kaya okay lamang po yan. Kaya dapat po sana tayo po ay magtulungan, ano? Napakaganda pong ugali yan. Kaya nga lagi kong sinasabi, kaya nga mayroong revolts noon, kaya nga mayroong nag-alsa noon, at dahil sa mga nangyayari yan. Sabi nga ni Fred Aguilar, ibong mang maylayang lumipad. Ano po? Ngayong maylaya na tayo, bakit hindi po tayo magkaisa? Kasi wag po tayong pabalot sa mga nakaraan kasi ito po yung panahon natin. Panahon po natin ngayon na dapat mapalakas po talaga yung ating mga equipments na sinasabi din para magkaroon po tayo ng mga sakuna, madali pong mag-rescue. At kung kapag malakas po tayo, kapag mayroon po ulit yung mga pandemya, total wag naman po sana, ay talagang kayang-kaya nating harapin ang ating mga problema, lalo na yung mga disasters. Ayan. Kaya nga meron nga naman yan mga, hindi ko na babanggitin yung mga EDCA o mga ano kasi hindi po ako authorized na magbanggit ng mga yan, pero maganda po na meron mga yan para kapag po tayo ay mayroong mga emergency, meron po tayong magagawa. Napakahirap po na kapag hindi po tayo advance. Yung mga industrial country nga kahit advanced na sila talagang nakakaramdam pa rin po ng mga minsan failure. How much more, ano po? Kaya sa tingin ko po, sa akin tama po yung ginagawa po natin, ginagawa po ng administrasyon natin ngayon. At hindi po ako naninisi rin sa mga nagdaan na mga administrasyon. Lahat naman po sila ay may weakness, lahat naman po ay mayroon din pong kalakasan, may strength, may weakness, ganyan po naman talaga kaso nga lang akmang-akma po ngayon kasi talaga po kasi na pagkakataon na natin, bakit nga naman natin hindi kukunin kasi nandito kami sa lugar na kung saan napakayaman ang langis kung nai-imagine mo kapag kaganyan yung country natin, nako, baka balang araw tahimik na rin din kami, dyan na lang din kami sa Pilipinas. Diba? Kaya napakaganda po
Wag na po tayong mag-away-away. Ang hirap po yung lagi na lang pong pag-aaway. Wala na tayong nakita dito sa mga vlog. Sa bagay, naintindihan naman natin yung mga ibang vlogger eh. Ako hindi ko naman sinasabi na yung ako yung content creator, hindi po. Kasi ang sa akin lang ito eh yung ma-voice out ko lang yung mga gusto ko. Katuwaan lang din naman itong ginagawa ko. Hindi naman yung katuwaan na walang kwenta. Yung may kwenta naman yung ginagawa ko po. Kasi excess lang ito ng mga overload na trabaho rin namin. At syempre hindi mo maiwasang magbasa ng current events eh. Tapos ganun yung nakikita namin kapag nakikita ko yung sa nababasa ko. Marami kami, hindi lang din naman ako. So yun po yung masasabi ko. In every good there is bad, in every bad there is good. Yan po yung tandaanan po natin. Lagi ko pong inuulit yung sinabi po ni ni Tang Enrile doon sa kasama nila sa San Miguel yon. Hindi pwedeng kayo-kayo, hindi pwedeng sila-sila, hindi pwedeng kami-kami, kailangan buong bayan. Yan po. Kailangan buong bayan po tayo, magkaisa po tayo para may pakita po natin yung unity natin at para hindi na po tayo binabastos at ginaganyan lang ng mga ibang lahi po. Kaya rin sila nagkakaroon ng mga ganyang pag-uudyok din dahil tingin nila wala tayong wala tayong pagkakaisa eh. Kaya sa akin lang, magmahalan tayo at magsuportahan. Isa lang ang buhay natin. Naniniwala ako na mayroong lumikha sa atin. Kaya isang gabuhok lang na desisyon kung linindol tayo, wala na. Kahit saan pa tayong lugar, pasalamat tayo kapag napapanood mo dito yung mga Taiwan, yung mga Turkey, yung ibang lugar. Hindi nangyayari sa ating Pilipinas na ganyan. Kasi alam ng Lord at alam na hahabag siya sa atin. Paano na lang kapag ganyan yung mangyari at wala tayong mga kagamitan. Tingnan nyo yung Japan, kahit laging kahit laging nililindol yan kasi advance na sila. So sana naman po ganun yun tayo, mayroong pagkakaisa at mayroong paniniwala sa pagmo-modernize natin. Yan, hindi po yung pagmo-modernize natin yung gera. Hindi po. Kung ikaw nga sa probinsya, halimbawa lang sa amin yung palsiit, tirador, o kung lagi kang tinitirador, halimbawa lagi kang tinatamaan sa likod at sa mga hindi mo kasalanan kung gagawa ka ng protection mo at gumawa ka rin ng maraming tirador. Ayan. Ganun lang po yung illustration ko kasi mahirap lang tayo eh. Pero mayaman tayo sa karapatan at pribilehyo. Ang yaman-yaman nating mga Pilipino eh. Tuwang-tuwa ka nga pag nalaman mo na mayroon palang mga ganyang oil sa ating bansang Pilipinas. Tapos walang pagkakaisa. Nako baka balang araw asenso na rin tayo niyan. Napakaganda naman talaga natutukan natin yung ekonomiya natin. Tama nga yung sabi nga na ang bansang Pilipinas ay mayamang mayaman. Nandiyan pala. Bakit din natin i-explore? Bakit natin hindi diba? Hindi nating tignang maigi. So sana po magkaisa na lang po tayo. Magmahalan na lamang po tayo at ayusin natin yung ating pananaliksik, yung pagdiskubre sa sarili nating yaman. Total, nandyan naman eh. Hindi naman natin ninanakaw, sa ating nga yan. Sila yung iba nga ang gustong magnakaw eh. Diba? Bakit di pa tayo magkaisa at tayo na lang po ang kumuha niyan? Sigurado kapag marami tayong makuha na mga langis at saka mga baka madadagdagan pa yung benepisyo ng mga natin, mga senior citizen, yung mga may kapansanan, kasi dapat din naman na mabigyan yung mga may kapansanan. Ayan, yung mga mahirap talaga ng buhay na mga mag-aaral, maganda po.
Kasi yun yung medyo lang nakikita ko na medyo wala akong nakikita na napapublish na mga benepisyo ng mga may kapansanan. Pero yun, alam ko mayroon na rin siguro mga master plan mga yan. Oh. So yun lamang po. Pasensya na po kayo naglalabas lamang po ng kwan. Hindi naman po hinahing, naglalabas lamang po ng kaisipan si Manong Lakay kasi ako po kay Manong Lakay. Ako po yung sinasabi ko po to hindi po dahil ako yung Ilocano, dahil ako po ay isang Pilipino. Pangkalahatan po ang pagmamahal ko sa ating bayan, sa kapwa ko Pilipino. Hindi lang po pang Ilocano. Mahal na mahal ko po kayo. God bless everyone. Hanggang dito na lamang po ang live ko.